So yan yung natapos na nila, nalagyan ng buhangin sa loob, no? Yan yung flat geotube. Yan yung nilalatag ngayon ng barge na yon. Ayan o. Oh. Ayan dyan. Para sa pundasyon ng ano, ng HDP pipe. Para maging stable siya dun sa ilalim ng dagat. Ito, purong kulay itim, ano? Pero yung mga nauna nilang ginawa, kulay green. Ito, pure black. Okay, punta naman tayo sa kabila. Okay, dito naman po tayo sa May Remedios Outfall. Ito. At inaayos nila yung mga bato dito. Ayun, nag-unload sila ng mga bato. Tapos, dito lamang din po yung area, no? Kung saan yung barge, ayun, lalatag sila ng ano doon. Na flat geotube yung naroon sa rampa, yung ginagawa nila ron. Ayan. So ginagamit po nila yon bilang parte, no, sa kanilang ginagawa dyan sa HDPE pipe. Mapapansin po natin yung mga parang marker na rin or pundasyon, mga bakal na nilubog dyan, ano. Ayan. So dyan sa gitna niyan, naririyan yung ano, HDP pipe. Tapos, 200 meters yung nailatag yung unang batch. Tapos, connected dito yan sa Remedios Outfall. Para kapag bagyo, mataas yung baha dito, dyan palalabasin ano, yung tubig baha. Tapos, palabas doon, palalabasin doon hanggang sa laut.
Okay, dito po tayo sa may Remedios Outfall. Although nakaalis na po yung trash skimmer, pero ito po bukas na po ito nila kukunin. So ito yung mga napapadpad po ngayong araw nito. Ngayong oras na to, yung kaninang umaga nakuha na nila. So doon medyo madami-dami dito. Ayan. Pero araw-araw po yung kanilang paglilinis dito. Daan nga lamang po ay ang daming water hyacinth na napapadpad ngayon dito. Ito galing para siguro ito sa Laguna Divay, no? Yan na tumatawid dyan sa may Pasig River. Tapos ito lalabas dyan at napapadpad na rito. Ayan, may patay na aso rin dito. So, excuse me po sa mga makain dyan. May aso rito. Ayan, yung barge po dyan, Yung operation nila ng paglalatag ng JF tube na plot, kasalukuyang ginagawa nila ngayon dyan. So napansin lang natin kahit marami pong dumarating na water hyacinth at mga ilang basura, medyo gumaganda na yung linaw ng tubig. Ay, nakikita na natin yung mga bato. Saka siya mag-green, para mag-green-green siya. Tapos yan yung mga isda. Tapos doon naman sa kabila yung pag nag-unloading lang sila ng mga ng mga bato. So regular po yung pagmo-monitor, no, yung pagkuha ng quality level nitong katubigan po dito sa Manila Bay. So from DNR po sila.
Okay, andito po po sila, lumipat sila ng pwesto, no? Ayan. So lahat po ng area dito ay kanilang kinukuha na ng water sample. Tapos dadalhin sa laboratory, itingnan yung level nitong katubigan po dito, no? Para ma-monitor kung may pagbababa sa coliform level po dito sa Manila Bay. Ano yun, sir? Bali sa laboratory na yan. Apo, sa laboratory na nadalhin. Nadalhin, ha? So far, may pagbaba naman po yung coliform level natin? Dati sabi sa amin siya meron, mababa naman. Ah, mababa naman. Pero yung exact data, wala pinibigay siya. Ah, okay po. Sige, okay lang. At least, ano, may pagbaba. So yan po, ano po, regular po yung kanilang pag-monitor po dito ng lagay ng tubig po rito sa Manila Bay. Yan, so kumukuha po sila ng sample, no, area by area. Yan po, sinatsaga po nila lahat yan, no? Mula doon sa ano, sa may embassy, no? Tapos hanggang doon sa may yacht club.